Hello, what's up? This is Qkotman back again for another video. Ang pag-uusapan natin today is kung paano i-boost ang signal ng mga smartphone nyo. Okay? Interesado ka? Let's start. So yun, bago tayo mag-start, medyo kaklaroin ko lang na these are practical and technical tricks. Well, di po tayo nagpo-promote ng magic at milagro. In short, gagana lang tong mga tricks na to kung totoo naman or talaga namang may signal sa area nyo ng 4G, LTE or kahit man lang 3G. Ngayon, kung walang signal talaga sa area nyo, hindi po gagana ito. Kasi ito po ay technical. So, kailangan may signal. Hindi po tayo gumagawa ng milagro na kapag ka-in-enter mo to, magkakasignal na sa area nyo eh, wala naman talagang signal. So, linawin ko lang yung part na yun, okay? And then, there are some issues din na baka yung phone nyo din is may problema din sa mga ibang bands. So, mamaya pag-usapan natin siguro sa bandang dulo yung mga clarification pa about this. Pero yun nga, start tayo. Unang-una, changing your smartphone settings region to Turkey. From Philippines, magiging Turkey niya. Ilipat nyo sa Turkey. Okay? Marami na kasing nabasa ako rito na nag-work daw sa ibang forums. Pero not all, hindi para sa lahat. So basically, I think, base sa konting research na ginawa ko kung bakit nag-work siya sa iba at sa iba hindi is, sa Turkey pala is meron lamang 5 bands na available. Unlike sa Pilipinas na mayroong 7 bands. Kung hindi nyo pala alam ang tungkol sa bands, meron tayong video dyan. Yung video about sa mga bands sa Pilipinas. May explanation doon kung ano yung mga bands na yun. Ito sa video na to or sa video description in case na interesado kayo, alamin ko ano yung mga bands na sinasabi ko. Pero to simplify, bands are basically different frequencies per 4G o kaya per 3G, per LTE. So in short, ang 4G, hindi lang isang frequency, maraming pagpipilian. Okay? Ang 3G ganun din and LTE ganun din. So basically, kapag nilipat nyo ang region nyo from Philippines to Turkey, imbes na 7 magiging 3 na lang. 3 na lang. 5 ang bands nila, 2 doon hindi sakop ng Pilipinas. Wala tayong bands ng 2 nila. So mangyari, 3 bands mas magiging stable nga naman ang signal kasi 3 lang ang pagpipilian ng smartphone natin ng paglilipat-lipatan niya unlike sa 7. Okay? So, that's why na nag-work siya minsan sa iba at sa iba hindi rin nag-work. So, area-based. So, kung sa area nyo hindi available yung 3 bands na yun, by the way, yung 3 bands na yun is Band 3, 1, and 7. Okay? That's 1800, 2100, and 2600 MHz. So, yun yung mga bands na yun. So, try nyo na lang din. Gagawin lang, punta kayo settings, palitan nyo yung region from Philippines to Turkey, restart your phone, and then try nyo na ulit. Kapag lumakas ang signal nyo, okay, good, effective sa inyo ang region changing. Pero kung hindi naman lumakas ang signal nyo, wag na yan. Sorry, balik na lang kayo sa Philippines and then try nyo naman tong pangalawang tip natin. Pangalawang tip is, lipat kayo sa 3G only signal. Okay, sobrang basic lang ito, madali lang to, punta ka na ng settings. Tapos hanapin mo yung mobile data, then lipat mo sa 3G only. Bakit 3G only? Some areas in the Philippines, wala pang 4G, wala pang LTE. Kung meron mang 4G signal, sobrang hina naman. Hindi stable, paputol-putol. Kasi siguro, napakalayo nila sa tower. Or kung hindi naman ganun kalayo sa tower, may mga harang na bundok or something. So, technically, hindi talaga mag-work ang 4G LTE kung ganun ang signal nyo. May 4G nga nasa saga pero 1 bar lang, 0 bar, halos walang bar pero nakalagay 4G. Malamang sa malamang, baka kasi ang malakas lang sa inyo is 3G. So, kung i-switch nyo muna sa 3G yung smartphone nyo, switch nyo, siguro i-restart na rin para sure na mag-work. And kapag ka naging mas stable yung signal, malamang 3G area lang talaga kayo. Pasok lang kayo sa 3G area. Try nyo lang. 3G only. Okay? Kung mapapansin nyo, meron na tayong video regarding dito before. Parang ito na lang yung mas updated version na video. Okay? Just in case na magtaka kayo. Parang may video na to before. Yes. Pero doon, ilan lang ginamit kong mga solusyon. Pero this time, mas practical yung mga solusyon na ini-include ko. Okay? Ngayon, sa pangatlo naman. Sa pangatlo, lilipat kayo sa LTE only. LTE only. Okay? Karamihan sa mga smartphone, walang LTE only dun sa mismong settings, mobile data. Walang LTE only doon. So, para ma-achieve mo to, papasok ka ngayon sa parang engineering mode ng smartphone nyo. Ito yung mga available na mga engineering mode na codes. Ang alam ko, bawat smartphone may kanya-kanyang code. So, try nyo na lang sa smartphone nyo kung alin dyan ang lalabas yung LTE only. Supposedly, kapag nakapasok kayo dyan, baba lang kayo ng konti, hanapin nyo yung mga signal na CDMA, LTE, 4FDD, TDD, mga ganun. Hanapin nyo yung part na LTE only lang. Okay? So, kung ang area nyo is talagang may LTE lang na signal, mag-work talaga to. Kasi talagang mag-i-stick yan siya sa LTE, hindi siya lilipat sa 3G, hindi siya bababa sa iba pang signal siguro kung ano available sa smartphone nyo. Mag-i-stick lang siya sa LTE only. Ang downside nga lang nito, posibleng hindi kayo makatanggap ng call and text since ang call and text ay gagana lamang sa 2G signal, 2.5G signal, mga GSM signal, ika nga. So, yun yung caveat dito. So, okay lang to kung maglalaro siguro kayo ng games or balak nyo mag-internet the whole time. Yun ang problema rito sa settings na to. Pero, the point is, mas magpo-focus sa smartphone nyo para sa internet nyo lang. Okay? So, mobile games, browsing, YouTube, mag-work to. Kung hindi siya mag-work, eh, di balik nyo lang ulit sa original na settings. Okay? Always nyo naman na pwedeng balikan. Kapag nakapasok na kayo dyan, ibalik nyo lang ulit. Kung hindi nag-work, mahina pa ng signal, baka itong pang-apat ang mag-work sa inyo. So ngayon, sa pang-apat na tricks is pipili ka na mismo, ikaw na mismo ang pipili ng band para sa area mo. Kung ano available sa area mo, ikaw nang kakapain mo siya. Okay? So ang trick dito, similar din dun sa nangyari kanina sa region changing to Turkey. Kaso nga lang, dun sa Turkey is 3 bands. From 7 bands, pababa ka ng 3 bands lang. Dito naman sa engineering mode na band switching, paisa-isa mong susubukan ngayon yung mga bands. Isa-isa. Okay? So, ang gagawin nyo, enter nyo lang yung mga codes. By the way, ito yung mga codes na available per brand, just in case na curious kayo. Yan. Hanapin nyo lang dyan yung mga bands ng brand nyo. Or, iwan ko lang sa video description, iwan ko dun yung mga available na mga bands na binigay ng mga helpful members namin dun sa group na Tech Topics by Qkotman. Iwan ko sa video description yung link. Feel free to enter, to join us. Basta iwas lang sa toxicity kasi auto-kick. Wala na palipaliwanag doon. Pag toxic ka, nagmura ka or something, nangharas ka doon ng mga members, auto-kick ka. So, please, sumali kayo for positive reason na para maging helpful or matulungan din kayo sa mga issue nyo. Again, balik tayo sa choosing bands. Ang gagawin nyo, pag nahanap nyo na yung engineering code para sa smartphone nyo, yan, or sa video description, ang gawin nyo is ganito. Ngayon, para makapasok sa band mode ng smartphone nyo, i-enter nyo lang yung code na pinakita ko sa screen kanina. Para sa phone ko, ito ang band mode code. Kapag nakapasok ka na sa band mode, sa engineering mode, hanapin mo ang band mode, which is ito. Hanapin mo lang yan. Tapos, piliin mo yung SIM card na gagamitin mo for mobile data. Sa akin, ang SIM 1. Ngayon, huwag mong pakikialaman itong GSM mode, UMTS mode. Huwag mong pakikialaman yan. No, hindi na pakialaman yan. Punta ka, baba ka ng LTE mode. Kung saan puro LTE signal lang ang poproblemahin natin. Ngayon, pwede mong tanggalin mo lahat ng check. Don't. Mas maganda, screenshot nyo lahat bago nyo tanggalin ng check para may palatandaan kayo kung nasaan yung mga may check. Lalo kung walang reset to default kayo dito, kagaya dito sa baba na merong reset to default. Kung walang ganyan, screenshot nyo muna just in case na gusto nyo ibalik na sa dati ang band ng smartphone nyo. So, ngayon natanggal ko na lahat ng check ng LTE, pwede ko nang umpisahan ang band 1 test. Set ko lang, succeed. Ngayon, sa paraan na to, itetest ko na yung signal. Kung malakas, kapag lumakas ang signal, good na ako sa band 1. Kapag mahina ang signal, tanggalin ko yung band 1, try ko naman yung band 3. So, on and so forth. Pag mahina ang band 3, lipat sa band 5. Ganon ang pagkapa ng signal sa mobile data nyo using band switching. Okay? Naintindihan? Ngayon, kung ayaw nyo nang gawin to, ayaw nyo na nang naka-off ang mga band nyo, i-check nyo na ulit lahat. Or, kung merong feature na reset to default, tap nyo lang yung reset to default para bumalik sa dati. Yan, may check na lahat ulit yan. Alright. I hope nagkaintindihan. So, yun. Basically, iisa-isahin mo yung mga bands. Tetest mo kung lumakas ang signal ng internet. Kung hindi pa rin, lipat ka ng ibang bands. Ganun lang. Ulit-ulit. Try ng bands. Lipat ng bands hanggang sa makuha mo yung tamang signal para sa area mo. Okay? Don't worry. Kadalasan naman is kapag nirestart mo yung phone, babalik na siya sa default. So, mawawala yung settings na ginawa mo para sa band. Mawawala yung engineering mode every time na i-restart mo. I'm not sure kung applicable yung para sa lahat ng smartphone na babalik sa default. Kung hindi man babalik sa default, edi mano-mano mo na lang din na i-check ulit lahat ng mga bands na naka-check before nung bago ka nag-start. Again, do this at your own risk kasi may mga iba sa inyo hindi marunong sumunod sa instruction kung ano na yung pinagpipindot. Again, the codes are in the video description below. Alright? I hope linaw kayo ito paano. Now we will go some konting issues na sinasabi ko kanina, medyo pasadahan natin para ma-expect nyo ng konti kung ano yung mga problema na pwede ma-encounter nyo kapag ginawa yung mga sinabi ko. So, dun nga, kapag lumipat kayo sa LTE, binanggit ko kanina, pwedeng hindi kayo makatanggap ng mga SMS and calls. Usually, ganun na nangyayari. Hindi ko alam kung applicable yun para sa lahat ng phones since hindi ko naman nagagamit lahat ng phones. Ilan lang din ang phones na nagamit ko. So, yun. Possible na side effect, hindi kayo makatanggap ng SMS, text, or call. Okay? Number 2, gaya na sabi ko sa umpisa, kung may bad signal talaga sa inyo, talagang poor signal ang area nyo, hindi mag-work itong mga tricks na sinabi ko, especially sa band switching. Pangatlo, minsan, yung SIM ang issue. Black pala yung SIM nyo. May video tayo about sa black SIM, kung bakit nabablack mga SIM natin. Yan, nandun yung mga legal policies ni Smart and Globe. Basahin nyo. Or panoorin nyo pala yung video. Ayan. Or nasa video description kung hindi ko mailalagay rito. Pang-4, faulty battery. Malaki ang epekto, in case na hindi nyo alam, malaki ang epekto ng battery sa performance ng smartphone. Kung low-bat na kayo or mahina na talaga ang battery nyo, medyo pasira na, hindi niya na mabigyan ng maayos na juice ang chipset ng smartphone nyo. Talagang pahirapan kayong makakuha ng signal. Okay? So, again, kung okay naman ang battery nyo, I would suggest na gawin nyo to pagka mga around 30% pataas ang charge nyo. 50% pataas, much better. Pero kung palubat na kayo, like 20%, 10%, talagang struggle na yung chipset kasi may mga smartphone na may trigger sila na kapag bumaba na sa certain percentage, na lobat na siya, binabagsak na yung performance ng chipset. So, look out dun sa battery percentage at saka kung faulty na yung battery nyo. So, another problem yun. Kailangan yung i-look out. Kailangan, mas maganda, gawin nyo to, mataas ang battery nyo. 50% pataas, very good, very nice. Much better, recommended. Okay? Another issue na pwede nyong encounter is kung ang dami masyadong apps sa background na nagre-require din ng, nanghingi din ng mobile data signal. Like, may Facebook kayo, may TikTok kayo, may Instagram kayo, may Twitter kayo, at kung ano-ano pa mga apps na kailangan ng signal kahit nasa background lang sila. So, kapag gano'n, nakikipag-agawan sila sa mobile data nyo, tapos magtataka kayo kung bakit ang bagal ng browsing, mabagal yung ML nyo, nagpiping, is baka dahil doon. So, the best thing to do is i-force stop nyo sila, i-clear, or mas maganda gumamit kayo ng Greenify kasi pino-force stop nyo yung mga hindi mo kailangan sa background. Okay? In case na hindi mo pa napapanood about Greenify, ito yung video or sa video description din. Hanapin nyo na lang doon. Iiwan ko itong mga link. Pang-anim siguro, i-consider nyo rin na kung 1 week nyo na mahigit na hindi pinapatay ang phone nyo, baka kailangan lang niyang i-restart. So, restart nyo lang ang phone. Napaka-basic na, madali lang gawin. Restart nyo lang ang phone nyo and posibleng bumalik sa optimum signal yung smartphone nyo. So, baka yun lang pala problema. Hindi nyo lang pala binigyan ng restart ang phone nyo. Again, may video ako dito na dapat minsan bigyan nyo rin ng pahinga yung smartphone nyo kahit na 5 minuto lang or isang restart lang. Babalik na ang performance ng smartphone nyo. Isang restart lang. Ganun lang kadali minsan ang sagot. Sobrang dali lang. And finally, kung lahat ng ito ginawa nyo, lahat ng trick na to, tapos malakas naman ang signal dapat sa area nyo, baka may problema na talaga yung radio signal ng phone nyo. Either nabagsak nyo yan before, nagka-problema siya, or babad sa overheating, kaya medyo na-damage na yung pyesa, or nabasa before, tapos akala nyo okay lang, tapos after nun, umina na ang signal. Mga ganon. Kapag gano'n ng issue, hindi na natin ma-fix sa ganitong mga tricks, baka kailangan nyo magpalit ng phone. Wala tayong magagawa dyan. Nangyayari yan. Depende pa naman sa user yan kung medyo may pagkaburara din or medyo may pagka-reckless gumamit. So, again, hindi ito perfect na mga tricks. These tricks could help you. Could. So, hindi sure. Could help you. You can try naman kasi safe naman itong mga to as long as sinunod nyo yung mga sinabi ko ng mga procedures. Wala kayong ibang mga ginalaw pa aside from doon sa mga sinabi ko. So, yan. Again, do it at your own risk. Nasa inyo yan. Since gusto nyo ng malakas na signal, ito yung mga possible tricks. And these are hardware-based mostly. May mga ibang software na pwedeng mag-work para sa inyo, pero hindi ko ma-assure na mag-work itong mga software na to, mga apps na to, para sa phone nyo. Iwan ko yung link sa video description. Doon yun na lang hanapin. So yan, I hope nakatulong kahit paano ka, or at least kahit ilan sa inyo matulungan ng video na to, kung hindi man lahat. I hope. Okay? And thank you rin sa members ng Tech Topics by Qkotman YT Facebook group. Dahil sa ambag nyo tungkol sa engineering mode, kayo talaga nabigay sa akin ng idea na i-share talaga to sa YouTube kasi since nag-ambag na rin naman kayo para makatulong sa group, why not i-share na natin sa YouTube, and para marami na rin ang makinabang using engineering mode sa mga smartphones nila, since hindi ko alam lahat ng mga codes para sa lahat ng smartphones, since hindi ko naman nahawakan lahat ng smartphones. So sa inyo na gumagamit ng mga ganito, kayo talaga nag-ambag dito. So thank you so much sa inyo lahat. Okay? Sa mga members ng Tech Topics. Pwede kayo mag-join nga pala in case na interesado kayo. Link nasa video description sa baba. So hanggang doon lang, this is Qkotman. I'll talk to you again soon.